check it out, shower out. So, here we go again. At ako'y nag-iingay na naman sa inyong mga walls. So, update lang po. So, katatapos ko lang sa trabaho for my night shift. And now, I'm here outside na sa bahay ng aking clients. And you know what? Sa dami-dami ng aking date, hindi ko na alam kung alin yung uunahin ko. Okay? Sa totoo lang, gusto ko rin makita nyo yung mga date ko. Okay? Gusto ko rin malaman nyo yung date ko. Gusto nyo makita ko kung alin yung date ko. Ang dami ko kasing date. So, hindi ko na alam kung alin yung uunahin. So, eto na! Charan! Ayan, isang kartong dates. Akala nyo hindi lahat ng dates nagtatagpo sa Jowa Bells. Yung iba, kinakain yung date. Kayo talaga, charot-charot kayo. Anyway, update lang. Babush!